Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kanyang pong aldaw kita nin Biyernes.
Fly Day! Petsa 19 na po kita ngunyan kang bulan na Enero. Taon 2024. Sabayan po nindoon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Mag-orestoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari, nangyayari, mga mangyayari sa satuya pong palibot. Asin kapalibutan. Siyempre, sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apoy raman po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan January 19. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. O piyesta dyan ngunyan sa barangay Malolos kang Malinaw Albay. Happy piyesta po sa indo. Dahil nindo nanggad paglingawan sa kuyang pirming togon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan kudi kita man sana. Kung magtalab sa piyestahan, siguraduhon po nindo magbalon po kamo kipauli. O kung nakatalab naman tabi kamo, dahil natabi kamo mag-drive. Makakadamay pa kamo kiiba. Yo! Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin tagariparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And mga tugang, bawal po ang kidit, ha? Bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit. Magayon po sa Kabikulan. Good morning, Sir Javier. Kay R. Christy Exiha, good morning. Maray na agatabi, Mr. Hulbutana. Good morning, ang tabay po sa BicolNet TV, bungkaras na. Ganing day tabi madismayo. Galaw-galaw. Tamali po to. Happy fiesta mo na dyan sa Barangay Malolos tabi, Sir Javier. Fiesta dyan ngunyan sa Barangay Malolos, Malinaw Albay. Sa Pamilya Kapitin. Good morning po sa indo kay Cha Nina, sa kay Cho Ray. O piyesta dyan. Kasubanggi, maski mauran, pait subarayli. Ito ang pigapod na wet and wild. Natural. Abang nagura, nagbabarayli. Yo, iringat po ha, sumanga para taalab naman. Baka naman makatupar sa nakamuki alak. Una naman indo, o kamo na naman dyan ang bida.
Kay Marilyn Gomez, good morning. Watching from Caloocan po. Malolos Malinaw Albay po ha, bakong Malolos Bulacan. An may piyesta ngunya. Pagirumdum tabi giraray ha. Iyan ha, perming nagpapagirumdum an sa tuya mga otoridad na kita pag may mga okasyon, pag nakainom na, dahil na po kita mag-drive. Inda daw kayan, nabarasol pagtapos na, pag nagka-aksidente na tabi Sir Bobby Padua, dapat nga din ako nag-drive. Kung matalab po ka mo, tapos may dara ka mong bihikulo, kung pwede, dyan na ka mo makikaturog sa pig-inuman nindo. Sa padinindo, sa kamadinindo ngayon, pade, nakainom na ngayon ako. Pwede tabi ngayon ako pwede makiturog mo na digisin daw. Arog dapat kan Sir Bobby Padua. Arog dapat ka yan. Tanganing safe. Safe ka na. Safe paso ibang tao. Kung nakatalab ka na ma-drive ka pa, nandamay ka pa kiiba. Bako ngaya iyo. Bata baga kita pag nakakatupar ki alak. Una mo, pig-uubusan kita ki alak. Mauubusan kita ki alak. Rawan niya libre. Bata mahal naman bagango niya ng alak tabi, Sir Bobby. Bako, pud kay ni libre na sualak, libre pa supulutan. Ala piyesta, sabi kang agta piyesta ngayon magbayad. Oy, sabi ni Marilyn Gomez, pa-shoutout na tabi kay Sis Mati Maranyo. Sige. Oy, sa mga parantabay niya to pala na pakipalo po kan sa moyang Facebook page, BicolNet TV. Igwadyang ki BicolNet Tabako, BicolNet Bakakay. Paki-like and share na lang po ano. Paki-follow po kan sa moyang Facebook page. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Ayo. So sa kuya man na Facebook, Manimok Sulbutana, naka-live man kita dyan. Ano na lang, pa-share na lang ano. Paki-like and share na lang. Probinsyang Albay, nayaong ang bulkana. At yan na hapon, alas 5 tabi, Ma'am Tess Rances. Kay Ma'am Mercedes Perez, imbitado po kamo gabos. Si Tinay, imbitado tabi kamo sa libreng sumba kang LGU Malinaw. Diyan niyang gigibuon sa Malinaw Auditorium. Alas 5 nin hapon. Libreng pasumba yan ni Mayor Shi. Kaya mag-aratinder ka mo ang Zumba instructress dyan. Press from New York. Si Sis Mate Casqueo Maranyo. May pasumba dyan si Mayor Achan. Alas 5 sa Malinaw Covered Court. Pasyar na tabi ka mo. Libre po yan na, libre. Tamasumba da si Tinay. Libre po yan na, libre tabi yan. Ano ang sa tuya mga riparo ngo niya na Biyernes? O yan ang maray tagibuhon ngo niya na Biyernes. Maray pa magkurukaranta kita. Ay na kita magpara stress kang buhay ta. Urawang makulog ang halunan ko. Ano daw ko magkurukaranta kita? Ano Sir Cassie William? Tugot ka? Sir Javier? Ano tugot daw ka mo na ngunya na Biyernes? Magkurukaranta kita tabi Mama Elena? Mama Roba? Ano daw ko magkurukaranta kita ngunyan? Kaysa magpapara-stress kita. Anan maray? Kung dahil masumba ako digdi. Inutan ko na susumba dyan. Sabi ni Tinay, narabas ngaya. Ayo, tapag-urulayan tasaga. Pag-urulayan tayan, tamararabas kita.
Good morning tabi Ma'am Elena Capos Competente, kay Ma'am Ching Praxidio, good morning. Maray na agad tabi sa gabos na nagdadangog. Ipapayawan ta sana ini ha. Ta ang Department of Education tabi tinay. So dating school calendar baga kan mga eskwelahan. Ibabalik na da kang DepEd sa 2025. Naramdaman nindo kang nakaaging taon tabi Gilbert Billy ka. Naramdaman nindo so grabing init baga na nagsusurunggo sa mga aki, pati su teacher, tiga high blood, tama initon baga. Arog-arog na kaya kita kang so sa ibang nasyon baga sa school calendar. Inarog taman digdi sa Pinas. Langinit, maray lamang ngaya kung ang mga classroom ta digdi sa Pilipinas aircon. Ito baga so nagka-air experience yan. Biyo pig kakansilar baga so klase. Tama initon sa loob ng classroom. Kaya ang Department of Education mga toga nasa proseso na ngunya na ibabalik sa dati. June mapuon. Ano yan? Tama ba? June mapuon tapos Marso. Iyo. Kundi ako nasasala. Di ba arog kang inot, Marso graduara na. Ibabalik sa dati. Pagkadaing pala. Name, yun na pigsasabi ta. Mga pigaapod iyan na try and error. Testing unta daw ngayon ni arog unta ngayon sa ibang nasyon. Sa ibang nasyon malipot. Sabi ni Ma'am Aruba, maray pa ngaya magkurukaranta ngaya. Inot na ngaya. Ay, gusto ko may magkantama. Ayo, pwede man baga magkanta ka mo tapos ipunpats ko ka mo. Ang sakuyang CP number palan, kurupyanan nindo tanganing pwede ka mo magpartisipar kung in kaso magkurukaranta kita tataw. Ma'am Juliet Princess Brizuela. Good morning tabi. Ayo. Hunit tabian sa tuyang CP number kurupyanan nindo. Ako nga no di magkurukaranta kita taon. Kantaman ka mo. Balong kong kantaon so ang buskay. Ang buskay sa baybayon. Bako. Yung pala ninyo. Tataw dyan ha. Ang pamasahe databi, inako. Iyon na naman ini. Habok ko may stress kita. Ang pamasahe databi, posible databing lumangkaw sundo sa 50 pesos. Dahil po digdi sa jeepney modernization program. Pangyari sa mapako naman. Oy, so DSWD, mga togang plano na gamito na gamito na family food pack. So bagas-bagan donasyon kang Taiwan. May dinunar sa Taiwan na nagkakalaganin 125 million na bugas. Plano da ipanao kang DSWD gibo na food pack sa mga katugangan niya to. Dahil daw mawara naman sa bagas. Mata nawawara ang bagas di. Oy, so mga e-bike tabi. Bawal na tabi na gamiton sa national road, maging po sa mga highway. Sigon po yan sa Land Transportation Office or LTO. Yogon mo yan. Oy, ang Department of Health tabi tinay. May patanid po sa publiko. So posible databing makuatang hilang sa El Nino phenomenon dahil po sa sobrang init. Ano ang mga hilang na nakukuha pag tag-init? So sa aki ibaga so nagkagaratol ang likod, so nagbuburutog, utos
utos ito. O kaya bungang araw. Yan baga nakukuha yan pag mainit. Ano patabi, Sir Javier Bunsa? Ang nakukuha ngayon sa tag-init, pasintabi mo na sa mga namamarahaw. Sir Marbor, sir, ang nakukuha pa ngaya sa matinding tag-init na panahon, ang kadalasan yan mga hilang nakukuha, pigsa. Pigsa. Pigsan ka na sa natabi, busmar sa kilikili. Or kaya sa singit. Indasa na. Mabuhay tabi si Brigadier General Sir Gregs Bungalwal. Yaon na palang tabi busmar dyan sa ano yan sa regional Police Office 5 si Sir Greg na Bungalwal. Gari maritiro na siya ngunya na. O maritiro na palang ngunya na si Mana. Pading Edmar Gambot, good morning tabi sa mo, sir. Ma'am Liz Manlapas Kapo sa Balon, good morning. Ma-retire na pala si Greg ade. Busmar, matibay talaga subats 85 kang Tabaco National High School. May general, may board member, may presidente. Ayugon mo yan. Langurag kang sabi sa 3rd District, langurag ngayak kang Batch 85 kang Tabaco National High School. May general ngaya, may BM, may presidente. Yugon mo yan. January 21 ma-retire na. Kaya palan igwaki ginibong testimonial parade and review. Si Pading Edmar, no rin man daw tabi padi magkaigwa kaki parade, testimonial parade and review. Dugay na ngayon padi, dugay na. Hanggat ngayon may natatada pambuhok kita, fight pa kita. Mabuyo man magkaigwa padi ki testimonial parade and review. Day ng buhok. Na iya. Mon Borbas, good morning tabi. Absent ako kang nakaaging aldaw. Iyo Sir Weng Bulenghel. Sir Weng, good morning tabi sa imo. Kasud nakalagkalagan ako ni Sir Weng. Nabigla si Sir Weng. Deta kay nga nailing boss. Nabigla si Sir Weng. Sir Weng, good morning. Ingat tabi permiha. Jan kompetente Ma'am Alona Kapitin. Terso Yander. Happy Fiesta po sa mga taga Malolos, Malinaw, Albay. Yan, Karacha Ninang Kapitin. Kay Chore. Pamilya Kapitin dyan. Happy Fiesta po sa indo. Ara mo tabi Terso pag nakikipiesta, pertihon dyan sa mga native sa nambaga. So biho ay bihon. So latik, ibos, binutong. Naramdaman ko lamang Terso so istorya ni Jose. Naramdaman mo pa so istorya ni Jose kang so may magbarkadang nakipiesta. Tapos so magbarkada, wala man gikamidbido man sa barangay. Saan man niya kita pa din ngayon makipiesta. Sa edad ni Sir Weng Bilangel. Nadangog mo na yung istorya ni Pading Jobunto. Si Terso aram-aram ini. May bagbarkada da nakipista. Di tayo masidaki kamuro midbido man sa barangay. Ang ginibok kan duwa, suminabay duman sa padi. Sabayan tangya si Padrita. Kung saan baga ngaya ang ilaw gan ni Padi, mga perte ang mga pudyat ang handa. Kapag Padi baga sa barangay, iharanda gabos,
So mga magagayon, mga darakula ngayang prutas, kipadi iyan. Mga magayon ngayang araw keni, kipadi iyan. Yo, taro ba ka sa barangay? Oy, dengay ka mo magiruta sa padian. So mga magayon baga, darakula ngayang prutas, darakula ngayang gulayon. Mga magayon na gulayon, pati so mga magayon ngayang aki, kipadre ngayang. Pakaray nga dyan. Nakadamay pati sa mga magayon na aki. Bako man tabi sa mga magayon tabing prutas, sa mga magayon na gulayon. Dahil ka mo magiro nga kan takipadriya. Umini ba tabi si Ruwing so duang magbarkada, taday magkika morumidbid sa barangay, magkipista. Umidi ba man kipadre, una man kang piglaw na harong ni padre, kay riban ni padi suduwang magbarkada. At piyesta ngunyan sa Malolo sa istorya tagirari ni istorya ni pading Jobunto. Aramay ni Choterso, ika na daw tabi, ika na daw tabi istorya. Di yun, na pinalog na so padi, kang kagarong, ngayon padre, log na tabi ka mo. So magbarkada man, nagsabay man kipadi. Hindi man pagka-aram supadi na may nag-iba sudua. Na may mga kairiba man supadi na sa Kristan. Pag nagmimisa bagan sa barangay, may kairiban sa Kristan, gitarista. Tapos so nagbabasa baga kang Ibanghilyo. Ano nga po? Pahit ka na naman kaya. So nagbabasa kang Ibanghilyo. Ano nga po ga? Basta yun na ito, di umini ba so magpadi, luminaugma. Di pinatuko na sa lamisa, sa barangay baga, ang lamisa, so gibo baga sana sa, bako man so pantay nga ni bagang lamisa, gibo sana sa kawayan, so bala. Tapos antok kawan, so sinurugpon bagang mga butong. Ang barangay nga ni, barangay. Nalaw ganinda, ayos man so turukaw na nagararampang na linuwasan na tabi serbong Sibilya, linuwasan na kang kagarong ki su ibus latik, linuwasan ki tsokolate. So tsokolate baga, ang tsokolate baga mainituno na maraya. Pag sinerve mo yan sa Kristan, pag sinerve mo iyan, tabi, pag sinerve mo baga so, so tsokolate, day man nag-aso. Day man nag-aso bagaya. Grabe na supunaw, ay day pala, ang inot pala na sinerve, day pa sa mga kakanaw, day pa sa mga ibos, latik, day pa sa mga biyon, day paro ka. Ang inot na sinerve duman sa padi, tapos sa mga pag-iriba niya, tsokolate. Tsokolate. Ngunya. Punaw na sumagpadi. Grabe na supuno ta. Mala nga ni nakipista dahil magkikamidbid naman sa barangay. Umindi ba sa padi? Grabe na supunaw kang magpadi. Susaro, prendo proptulo so saruntasang tsokolate. Dahil manahiling niyang mainit. Prendo proptulo. Siyempre, alangan man na ibuga niya. Masusupgan. Pagkarupro patabi si Ruwing bilangil kang saruntasang tsokolate. Tuminangad, nahiling sububong. Nagruluwa, nagpurula sumata. Sabi kag padiyo, pare, ano nga ya padi ang pag-isip mo nga tatana papaluwa ka? Nag-isip mo ngayon, so si Madi na nawalat duman sa harong. Hindi ka ngayon magparaisip kito ngayon, Padi, kunin ngayon, nasa maray kitang kamugtakan, nasa pistahan kita. Nagluruluwa na so, Padi, unta, rinopropso sarong tasang, rinopropso sarong tasang tsokolate. Namurula, at nga, dahi ka Padi magpara. Masupog ki Padre. Dahi ka nga magpararibok dyan, masupog nga ki Padre. Dahi ka nga mag-ibidigdi. Dahi mo nga pagpailing na, nahihirag ka sa ago mo. Dahil paparisipon sa ago mo tapos so, isimadi tapos sa mga aki mo.
Yugo-yugo mo tabi, Direk Edwin Peralta na propon mo saron tasang kape, ay saron tasang tsokolate. O day bagay yan day bagay yan nag-aso. Dayo. Day na, siyempre day man nagkakaalo ta. Yun na nga niya. Napaso. Day kuro kaalo so padihon. Tuminangad. Nagkalag-kalag sa langit, sa bubong kang kagarong, namurula, nagruluwa na. Ropropon man kang sarong padihon tabi Direk Edwin Peralta. Ropropon man kang padihon susaron tasa man na kape, ay susaron tasang tsokolate. Ay nanay ay tatay sa Pagkaroprop, binuga, ika ngaya pa din, painiton palan kaya. No. Teka lamang ngaya pa din taram-taram. Ne. Namalisyahan lugod sa duwa na bakong kay riba kang padi. Nag-iwan lugod sa magpadi. Ika ngaya padi. Ikang nainot na nagruprop. Teka lamang nagtaram ngaya na mainiton pala. Sinulo sa nakang padihon pala. Nagruluwang biyo. Pag napapasok baga kita, arog kaya. Daiman kita mina pamalisyang napasok kita. Maski nga ni baga pag may mainiton, pag ikakanta baga Direk Edwin. Minahimul-humul sa ngimot. Ito pala napapasok na kita. Propon kang kairiban saro. Bako. Mainiton pala niya pare. Namalisyan lugod kang padi. Sabi kang kagarong, ngayon padre kay riba nindo. Indang eday may manan kamit bihit. No. Hiling mo na yan. O ni databi si Manay Lani nagpapamahaw kiso tangon. Hali sa Sumba. Jonah Capital kanya akin. Good morning. Yogon mong istorya ni Pading Jubunto. Yung mga istorya ni Pading Jubunto diyan sa San Roque. Ang padi ni Choter Sulyander. Grabe nga yung istorya mo Re-istoryahan sa nakita tabiernis man niya. Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Yo. Pasingit-singit sa naining mga preskong mga informasyon. Yo. Gayon na pag-arog kayo ni mag-re-restore yan taos mag-kurukaranta kita tad-tad tabi sirbo. Oras mga tugang 38 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan natod sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa naiyan mako along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, hanapon nindo MBY Dormitory. Yo! Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, Permi. Thank you. Ang programang ini asin ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kan syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Yan tabi papachoy yan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Igwa lamang ngaya barangki pulutan. Sabi ni Papa Choy. Perteon nyo yan tabi Papa Choy na mag-apod kini. Maguro harampangan naman tapos so maguro restoryahan. Mali po to. Bati databi ki Gemma Bunggon Idol, sabi ni Ma'am Jonah Capital akin. Ngayon kay Ma'am Gemma Bunggon. Good morning tabi sa imo.
Sige mga tugang, ano aramon tapan kamugtakan kang panahon o ano? Sige daw aramon tagirarita importante unta bata ano bagangon yan weekend. Sabado Domingo aramon taan magiging kamugtakan kang panahon na rin. Sige kuhaon tamo natabi dyan Paul Renyon ang pag-asa tanganing maaraman ta sa Sabado o sa Domingo kung kumusta ang panahon. Ayo. Ay, nasa pag-asa. Pag-asa tabi, maray naga sa Indo pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Humihina na po yung epekto ng shear line o yung linya kung saan nagtatagpo po ang malamig na amihan at mainit na easterlies dito po sa malaking bahagi po ng Mindanao kung saan nagkaroon ng minsang malalakas na pag-ulan kahapon. Samantala ito namang northeast monsoon or amihan, bahagya din pong humihina at nakakaapekto na lamang po dito sa malaking bahagi ng Luzon at may mga localized thunderstorms naman sa ilang bahagi pa ng Visayas. Wala pa rin po tayo nakikita na bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa susunod po na 5 araw, bagamat patuloy nating minomonitor itong mga cloud clusters sa paligid po ng Mindanao. For the next 24 hours, asahan pa rin po ang may hinang ulan dito pa rin po sa Cagayan Valley and Aurora. Makulimlim pa rin ang panahon doon dahil pa rin po sa northeast monsoon or amihan. Habang dito naman sa natitirang bahagi pa rin ng Luzon, halos katulad pa rin po na weather conditions as yesterday. Meron lamang mga pulupulong mahinang ulan, lalo na dito sa may northern portion of Quezon, kabilang ang Polillo Islands at mga probinsya pa ng Kalinga, Apayao, Mountain Province, and Ifugao dito sa may Cordillera Region. Habang sa Metro Manila, possible pa rin yung mababang tsansa ng mga pag-ulan, gayon din sa western section pa ng Luzon. In terms of temperature, mababa pa rin po or malamig pa rin sa malaking bahagi po ng Northern Luzon kung saan sa Baguio City, possible yung hanggang 14 degrees Celsius na minimum temperature ngayong madaling araw. Dito sa Metro Manila, nasa 22 degrees Celsius, bagamat kahapon po ay nakapag-record tayo ng 20.1 degrees Celsius na pinakamababang temperatura sa Metro Manila simula nung nag-start po ang ating amihan season. Habang dito naman sa Tagaytay at sa Maylawag, pinakamababa ang 20 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan dito po sa Palawan and Visayas, halos katulad din po na weather conditions as yesterday. Partly cloudy skies in general, minsan maaraw lalo na po sa umaga hanggang sa tanghali, and then sa hapon hanggang sa gabi, minsan nagiging maulap at possible lamang din po yung mga pulupulong ulan or pagkidlat, pagkulog. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, nagkaroon po ng malalakas sa pag-ulan kahapon pero mababawasan na yung mga pag-ulan dito sa may Caraga Region and Davao Region dahil sa paghina po ng shear line o yung banggaan ng mainit at malamig po na hangin. Yung mga pag-ulan natin, light to moderate rains po simula ngayong umaga hanggang mamayang hapon, then mababawasan na po pagsapit po ng gabi. Sa natitirang bahagi po ng Mindanao, may mga pag-ulan pa rin dito po sa bahagi ng Sulu and Tawi-Tawi. Epekto po yan ng shear line. So minsan malalakas po na pag-ulan ito. Mag-ingat sa mga posibleng paha at pagguho ng lupa. For the rest of Mindanao, bagamat nagkaroon din po ng mga pag-ulan kahapon ng hapon at gabi, mababawasan ng mga pag-ulan ito pagsapit ngayong araw, lalo na po sa umaga, minsan maaraw naman, at sa dakong hapon hanggang sa gabi is minsan nagiging maulap lamang at may tsansa lamang ng mga saglit na pag-ulan. Temperatura natin dito sa Visayas, hindi pa rin natin nakikita ang magiging mainit o higit sa 30 degrees Celsius. Habang dito sa Metro Davao, 23 to 29 degrees. At pinakamainit pa rin dito sa may Western Mindanao, particularly sa Zamboanga City, hanggang 33 degrees Celsius. Dahil po sa malakas pa rin na northeast monsoon o yung mga bugso dito sa may eastern side of our country, meron pa rin tayong matataas na mga alon dito sa may northern and eastern coast of Catanduanes, sa bahagi po ng Rapu-Rapu Albay, Sorsogon, northern and eastern coast of northern Samar, silangang baybayin po ng eastern Samar, pababa ng eastern Dinagat, itong Siargao and Bukas Grande Islands, Surigao del Sur hanggang sa eastern coast of Davao Oriental. Meron pa rin tayong mga pag-alon na nasa 4.5 meters ang maximum po, nasa 1.5 palapag ng gusali. Delikado sa maliliit na sasakyang pandagat, lalo na sa mga nangingisda. And then pagsapit po ng susunod na linggo, magkakaroon muli tayo ng surge or bugso ng panibagong amihan na magsisimula po sa Lunes, magdadala ng mataas sa pag-alon dito sa may Northern Luzon at maring maapektuhan muli ang eastern side of our country hanggang sa kalagitnaan ng susunod na linggo. Inuulit natin for Luzon, unti-unting hihina po yung ating amihan pero inaasahan po na lalakas muli ito pagsapit po ng Lunes, magdadala muli ng mga pulupulong mahinang ulan dito sa malaking bahagi po ng Luzon. Meron pa ring light rain sa may eastern portion, yung mga facing the Pacific Ocean at yung mababang temperatura aasahan pa rin natin hanggang sa susunod na linggo.
So kung dito sa Metro Manila, Baguio City and Legazpi City, in general na rin po sa buong Luzon, no, asahan pa rin natin yung generally fair weather conditions. So ibig sabihin po, over this weekend, magiging maganda ang ating panahon, ideal para lumabas ng bahay, para mamasyal po, or even maglaba at magsampay ng ating mga lalabhan. So kung dito sa Baguio City, pinakamababa po ang 13 to 14 degrees Celsius pagsapit po ng madaling araw, habang dito sa Metro Manila, nasa 22 to 23 degrees Celsius for the next 3 days ang ating minimum temperatures. Yung mga pag-ulan po, mababa ang tsansa pa rin, lalo na sa may western side or yung mga facing the West Philippine Sea, at meron lamang may hinang ulan sa eastern portions. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, particularly dito sa Metro Cebu and Iloilo City, kung saan nagdiriwang po sila ng kapistahan, ay meron po tayong fair weather conditions din or bahagyang maulap at minsang maaraw na kalangitan over this weekend. Importante po dito sa Metro Cebu yung ating weather conditions dahil sa January 21 po ay meron tayong Sinulog Festival, habang magsisimula na rin ang Dinagyang Festival dito sa Iloilo City simula po sa Linggo. At aasahan din natin yung mainit na panahon pagsapit po ng tanghali, nasa 30 to 31 degrees Celsius. May mga pag-ulan pero hindi po ito magtatagal at hindi rin naman ito malalakas. Dito sa may Tacloban, merong mga mahihinang pag-ulan at minsan katamtaman pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Epekto po yan ng easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean. Pero in general po, pagsapit ng umaga, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan hanggang sa Lunes. At panghuli sa ating mga kababayan po dito sa Mindanao, wala din tayong magiging problema sa panahon dahil asahan ang bahagyang maulap at minsang maaraw na kalangitan hanggang sa araw po ng Lunes. May mga chance rin po ng mga localized thunderstorms pa rin, lalo na po dito sa may eastern side. We're talking of Caraga region and Davao region. Possible pa rin po sa hapon hanggang sa gabi ang mga saglit na pag-ulan na walang kinalaman sa anumang weather disturbance. Habang sa Zamboanga City ay dadamahin pa rin natin yung mainit at maalinsangang panahon. So stay hydrated naman po kung lalabas ng bahay. Ang haring araw ay sisikat pa rin 6:25 in the morning at lulubog pa rin ito 5:48 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay. Thank you, Lord. Sabi kang Pag-asa, wara man databi sinda kinamo monitor, Sir Gaspar Bombon. Bunto na route ki panahon. So, nagluya so amihan, pero makusog na naman sa Lunes. So, digdi sa area ta, digdi sa Bicol region, ngunyan dan Sabado, Domingo, pwede kitang maglaba. Medyo okay ang sa itong panahon. Pwede kita maglaba. Pwede magrabas. Ma'am Christine Amy Makapagal, good morning tabi. Kay Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso, Sunny Swerte, good morning. Thank you, Lord. Pero papag-ingaton ta po sa mga parasira mahal ngunyan ng sira, tayo na nga ni yan. Makusugon po ang alon sa dagat. Kaya expected na natabi mga tugang na mahal po ang sira sa mga panahon na ini. Ma'am Maricar. Ma'am Maricar Tamani Morante, good morning. Asahan ta na po na mahal ang sira ngunyan, kaya duman sa nakita sa dati, patuyo-tuyo sa nakita, tapos pagulay-gulay, okay na iya. Dahil sa na makapasubramang kituyo, pag subramang palanda tabi sa maaskad, Ma'am Aruba, nagtitrigger man pala niyan sa pagpa-high blood. Adi, apuira kang high blood, pwedeng lumangkaw pa ang ngayaan sa imong high blood. High blood na lang kaw pa. Tapos, pag namamati ta na, alangkaw sa uric ta, alangkaw sa satuyang kolesterol. Pag-arog po kining mga malipot-lipot ang panahon.
Iringat-ingat na sa natabi kita, Coach Monil Calyos. Di pisil baga pagtios. Dahil ka pa na hospital, pag-iisip mo na subayadan sa hospital o lalo kang na-stress. Yo, pag na-stress ka, pagpapara isip ka kayan tabi, baka madali kang matigbak. Oy mga taga-tabako, good morning databi sa Indo. Sabi ni Coach Monil Calyos, ang masunod na, ang masunod na sa 2025 diyan sa Syudad Cantabaco. Coach Monil Calyos. Ano nga yung masunod na? Basta, masunod na. Coach Monil Calyos dyan sa Tabaco City sa 2025. Yo, perte nga yan. Yan mga kaipuhan ta. Yo. Sige tabi mga tugang hata 9 minutos na sana. Sir Art Gomez. 9 minutos na sana. Malasot na namahan. Ayo, bahala na high blood. Pagdaing isira. Iyo na high blood da si Mama Ruba pagdaing isira. Paguna ko pagdaing pirak. Iyo. Ang iba na high blood pagdaing pirak. Kung ano-ano tabi Coach Monil ang ilang. Pagdaing bagang pirak ang tawo. Kung ano-anong hilang ang namamati. Yaon dyan so nalilibong ang payo. Ikaw man daw ngayon, dahi ka may blood. Dahi kang isira. Puro sana maluto ka kanon mo. Ay, hindi ka daw ngayon. Ma-commercial mo na kita. Diretso tanin niya. Break mo na kita. Pagbalik tama, tanong naman kita. Nang relax lamang tabi mamaruba. Tatyan sumba kita. Yo. Ma-break po kita. Diretso na ini. Diretso orasyo impirata. Tapos atyan. So iba pa niya itong mga pag-ore-restoryahan. Ining pagbabalik sa dating school calendar kang Department of Education ibabalik na da sa 2025. O di ano na kayo ni si Coach Monil sa 2025 honorably na sa Syudad Cantabaco. Mabalik po ang programa. Dahil po kamo mag-arali. Madali sa nene. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net
TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Sige, balik na po kita mga tugang sa programa. Eksakto pong alas 8 na. Alas 8 nin pagkaaga Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang ini. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindahan. Hapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na iyan makuha. Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, diyan po kamo sa MBY Dormitory. Maria Elena Yamamoto, good morning po. Mamaylin. Siring man mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Malinaw. So balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girariyan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes Friday. Petsa 19 na kita kang bulan na Enero taon 2024. Sundo kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Biyernes man ngunya. Aga relax lamang kita tabi si Redwin. Kaya no pampighalata. Fight na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Nene. Hindi ko nahiling. Noon, akala ko ang wagas na pag-ibig ay isang nobela lang matatagpuan at para bang kay hirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay ko pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y iisa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hahadang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pa-shoutout na tabi muna sa magayon ng boses. Sabi ni Sir Ted, Sir Noli Camba, good morning. Ikaw pala ang hinihintay ko pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y iisa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawang ating pag-ibig,
upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Yugon mo yan. Mahal, kung nasaan ka man ngayon, Sir Ted, kung masaya ka na dyan, dyan ka na lang. Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Nahiling mo na yan. Sa hirap at ginawang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ulit, mahal, hiling mo na. Kung nasaan ka man, diyan ka na lang. Pagmamahal. Pangyayari. Hiling mo na, Sir Ted. Sabi ni Ma'am Gina, ay, nakainig mga ano, para maano man. Pa-shoutout tabi kay Ma'am Gina Balangat Balistoy Capos. Good morning, tabi. Iniyan mga pahita. Sige. Fight kita. Mayroong lungkot sa iyong mga mata, kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroong kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindig, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Nangyayari sa mabaka, si Ma'am Gina, sige sa na ngayon habang naglalaba ko. Narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroong kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, pusong kay tamis, asahan mong ako ay darating.
Kung kailangan mo ako, sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, asahan mong di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Yuguyugon mo yan. Hindi kita matitiis sa sandaling kailangan kita. Pangyari naman kayo ni yugon mo yan. Hindi kita matitiis sa sandaling kailangan kita. Janor, good morning! Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita, maging sino ka man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Sa dudunog, mahal kita pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Yugon mo yan. Grabe nga yan. Mga makabagbag damdamin tabi tiyan rin eh. Mga pahitangon niya na biyernes a day. Mga makabagbag damdamin. Mali man ang ikaw ay bigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Huwag naman mabulag. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Apera kang mahal kita, padaba ko tabi ka mo. Payaba ko ka mo. Ma'am Helen Tadoran, kang Libon, good morning. Cheng, makanta kita, Cheng. So gusto tabi magkanta, pwede po ka mo makisabaya. 0975-985-6545. Yo. Karanta kita. Serbong. Kanta na Serbong kanso mga pahit mo dyan. Nakaka-inspire na maray so kanta. Arin ito, so maging sino ka man. Mali man ang ikaw ay ibigin ko. Ay pangyari, Sir Bong. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Gano si GR. GR maski bulag nakakahiling. Kan sa rotabi, Sir Bong, sabayan kita. Sabay kita sa
Tad naman. Tabaka maabuson sa kuyang aluna naman. Tad naman niyo. Okay. Digdi mo nagkitatabi mga tugang sa sabi kang Department of Education. Naramdaman nindo so sobra so init bagang namatian kan mga estudyante na nakaaging taon. Pig-arog tabaga so school calendar duman sa ibang nasyon. Tapos bako man applicable digdi sa tuya ta langinit na timing na langinit digdi sa tuya sa Pilipinas kung mahal. Excuse me po. So ang sabi digdi na so dating school calendar sa mga eskwelahan ibabalik na databi kan DepEd sa 2025. Pigbibilog na databi so guidelines kang Department of Education para maibalik databi sa dating school calendar sa mga eskwelahan na mapuon tabi na Hunyo. O yun tama pala. Hunyo, Sundo, Marso. Araw kan dati. So pag Marso, graduara na bagayan bako. Ibabalik naman sa dati ta. Kan mga nakaaging taon baga, di ba? Grabe sunamati kan mga estudyante, maging su mga maestra. May mga nagsurunggo, may mga pigaray blood, lalo na sa maestra, makamakan mo magapon ka dyan kitindog. Tapos ang classroom mo gari na, apod kani, gari open. Bako, mabaga, marilaman kung mga aircon ang mga classroom tadig di sa Pilipinas kung mahal. Sabi mga tugang kang Teachers Dignity Coalition or TDC na base databi sa draft kang DepEd, mapapaamay tabi ang pagtapos kang school year 2020-2023 hanggang sa natabi pa lang sa Mayo. Hanggang na sa Mayo 31, imbis na Hunyo 14. Tandaan ha, hanggang na sa palang sa Mayo ang eskwela. Angon niya na 2023, imbis na Hunyo. So pag abot tabi ki 2025 or 2026 balik na tabi sa dating school calendar na mapunda tabi Hunyo matapos iyan Marso bakasyon na. Yun tabi ang medyo magayon. Di may mga magurang baga kayo na nagrereklamo na so pagbago baga kang pagralaw kan mga estudyantita na timing na mainit. Mainit ang panahon tadig di sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, okay. Mainit pang panahon digdi sa Pilipinas. Kaya may mga klase baga ka ito na pigsususpendita, sobrang aning init. May mga nagsusurunggong mga estudyante, may mga nadidismayo, yuguyugon mo ya. Mala so ibang ani nagkaklase sa irarom kang kahoy. At grabing init na timing so grabing init. Kaya ibabalik na po yan sa dati sa 2025. Ngunya na school year 2020 to 2023 mapapaamay. Mapapaamay po ang pagtapos kang klase hanggang na sa natabi sa Mayo. Hanggang na sa Mayo 31. Di imbis Hunyo. Mapapaaga ki sa rumbulan. Sa rumbulan. Di nagsurunggong. Inglisado ngayon nagsurunggo. Ikaw ba ka na English? So nagsurunggo. 2024 na tabi kita mate. Ano sinaram ko? Dahil ang sabi kang sabi kan DepEd tabi batching na mapapaamay databi so pagtatapos kang school year 2022-2023. 2024 na ba kita ngunyan? Di sa 2025 full blast na ni tabi batching balik na sa dati. Di pahit na. Grabe so mga reklamo baga kayo na yogon mo na gari na ngayon ubin niyan sa moyang eskwelahan.
Ibang etik tatara mo ha. Yung man, ano sa tinaram, kumaguran ka man. Nahiling mo na ngayon. Alas 8:20 na tabi. Diretso kita. Diretso kita sa satuyang concert. Papitsi-pitsi na kita ta. Biyernes man ngunyan. Eyo. Para po sa Kabos Giraray. Kahit na. I-play mo na yan. Ano man na. Para po ini kay Sir Teddy sa kay Sir Noli. Yugon mo yan. Tatagarin may naglalabad-labad. When times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Isabay taman si Sir Bong. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call and I'll be there with a helping hand. When the road seems so lonely and endless and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. Fight Sir Teddy. My love will see you through when you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill. My love will always be with you, and everything you do, and every step you make, and every road you take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you through. Ang nangyayari? Kampay, kampay! Kampay! Kapay nga, kapay! Lang kapay nga tabi, Ma'am Ann Gomez. Nahiling na nindo yan. Good morning tabi, Ma'am Gina Malagenya, Cavite. Ha? Tabi, waiter, so charong bakit pa da tabi? Order na ka mo. Charong patabing bakit?
Pakidagdagan tabi kilibring mani. Tormilos. Hanapon ta daw Sir Tide. Narumduman ko lamang gani si Papang. Dahil na mumunda ko pag marumduman ko ini siya, no? Bay na kaya? Narumduman ko si Papang tabi, Sir Ted, pag request at sus Tormilos. Iya. Ayon daw si Papangon niya. Mutokad gari, mulusog, murosog. Mutokad na nga, murosog pa. Ano na naman ini? Sige. Para po sa gabos. Na Biyernes man niya. Sir Marvin Villanueva, good morning. Kay Bombo Marbs. Sarong bakit tabi Bombo Marbs sa mo? Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Yogon mo yan. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ng iba. Sismatic, good morning. Tuwing may isip nitong damdamin, nagbabalik Mading Jonah, at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Diyos ko po. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Ma'am Ani, sabay na. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. Sabay na tabi, Ma'am Liz. At aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit minsan paminsan. Yan sana. Minsan paminsan tinititigan larawan mo, unti-unti pumapata ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko.
paminsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit minsan, paminsan lang. Nangyari. Hinay ko po. Alang supog tabi mading Juna. Ika naman daw kanta. Ayan akong boses. Ma'am Juna. Madi. Ka naman daw kanta. Oy, Ma'am Ani. Sabay na, ika na tabi magkanta. Tamalanit ng halunan ko. Mabreak mo na kita. Alas 8:32. Sana o lang talaga tabi pa di. Sabi ni Ma'am Juna. Kanta naman. So, ano ito suntig kakanta mo? Iniibig kita? Dito? So, tama ba? Si Saiso nagkanta kay ito si Cortez? Si Rex Cortez? Si Rex Cortez? Iyo. Ano ito sige kanta mo? So, tikanta ni Rex Cortez? Sabi ni Mama Ani, bahala ka nga dyan. Ay, do si Batching nanuli kang batayon na pagkanta. Ano ito? So, kanta mo tabi, Madi, iniibig kita. Sa pagbabalik po kang programa. Iyo, iniibig kita. Madali sana. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:38 na tabi o kaya 36 pa sana. 8:36 po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yaw nandyan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumanaghanap po kidorm, ka boarding house. Yaon dyan, available ang MBY Dormitory. Sige. Oras pong yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Burse, kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi, kang Walinaw Albay. Balik po si Mr. Hulbutana sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanya pong Biyernes, Friday, petsa 19 na kita po kang bulan na Enero taon 2024. Sundo kita alas 9. Oy, sa mga Zumba fanatic, sa mga mahihilig po magsumba, imbitado po kamo kang Malinaw Local Government Unit, LGU Malinaw sa panginot po yan ni Mayor Shi Peña Capos Bilo. Imbitado po kamo sa libreng Zumba. At yan na alas 5 dyan po sa Malinaw Covered Court. Alas 5 Malinaw Covered Court. Libre po yan. Sponsor po yan ni Mayor Shi. So pasyar na lang sa natabi ka mo dyan. Libre po yan. Zumba. Ang makakasabay nindo dyan ang sa indong Zumba instructress, si Mati Casquejo Maranyo, press from New York. Kaya mag-asikaso na. Ma'am Aruba, papapalaban ka naman at yan. Sa Zumba tabi. At yan, libre po yan, sabi ni Mayor Shi, kang Malinaw Albay. On your mark, get set. On your mark, get set. Ano na nangyari kay ni? Sabi ni Ma'am Alice. Dyan ha, Ma'am Alice. Kung gusto mo, tasigi mo na ang gayon. Magayonon ka na ngunya. Ipamidbid ta ka at yan. Ipapamidbid ta ka sa ama kang aki ko. Ipamidbid ta ka. Apare ni kay Mading Jonah. Ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo.
ikaw pala ang aakit sa puso ko. Yuguyugon mo yan. Kaya ngayoy laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa Pinay napabalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Yugon mo yan. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ibiyugon mo yan. Grabe ang hinanakit. Ipabisto mo kay Alice o ama kang aki mo. Sige. Pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Pangyari. Mamahal kayo ng pako? Ay, Ma'am Gina, mamahal kayo ng pako. Kay Ma'am G Casqueo Sirano, good morning tabi. Ma'am G, imbitado tabi sa mga parasumba siya na alas 5 dyan sa Malinaw Covered Court. Ipag-iriba mo sa mga parasumba dyan sa Tabaco. Alas 5 sa Covered Court, libre tabi. Libre. Dara po sa tuyaya ni Mayor si kang Malinaw. Sisay na nga ni tabi ito, sir. Sisay. Gusto nindo ipamidbid ko so ama kang aki ko. Gusto nindo mamidbidan. Si Ma'am G naman. Nangingintriga ka na naman tabi, Ma'am G. Dahil siya nangirintrigahan. Sisay ang iniibig mo. Ma'am G, good morning. Happy Friday po. Sisay ang iniibig mo. Nahiling mo na. Sige, iribigan ang lugod kita. Sarap pa ini. Iyon na naman ini. Di
Di ko malimutan nang ika'y mawalay sa akin at nabihag mo ang puso ng iba. Pakarya, nagpaalamat sa isa't isa'y anong sakit pa rin pagkat langit ko ang ibigin ka. At ayusin mo! Ang limutin kay di ko magagawa. May pag-ibig pa ba sa katulad kong ang puso'y naulila? May pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asang lumigaya pa? Ngayong malayo ka na. Ang layo. Ang layo, Ma'am G. Ang layo. Kay Puan magpaputs pa. Sige. Ang lahat ng liham at larawan inialay mo. Hanggang sa ngayon ay kayamanan ko. Yug-yugon mo yan. Sa tuwing basahin kong mga nilalaman nito, luwa amang ang aking kasagutan. Sa pagsuyo mo'y di ko malimutan. May pag-ibig pa ba? Ma'am April, good morning. Katulad kong ang puso'y naulila. May pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asa lumigaya pa? Ngayong malayo ka na. Good morning, Ma'am April. Ano tabi ang request mo? May pag-ibig pa ba sa katulad kong ang puso'y naulila? May pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asang lumigaya pa? Ngayong malayo. Malayo. Layo, ang layo, ang layo. Ang layo. Nahiling mo na yan. Malapit lang, idol, pag gusto mo. Iyo sige. Nahiling na nindo ya. Alas 8:48 tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Ano, padiretso tapay ni. Gari makasupog una. Mga kanta, mga makabagbag damdamin ang mga pigsasalang digdikang sabi ni Ma'am G, pumapag-ibig ba? Sabi niya. Iba. Sana all, Ma'am G. Ma'am G Casqueo Serrano. Sana ngaya may pag-ibig lahat. Sige, uni pa. Fight na. Fight na. Fight siya na. Alas 8:49 tabi. Ansa to yung Philippine Standard Time. Diretso kita sa satuyang Concert for Icos. Kumusta ka, aking mahal? Si Manima na. Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin.
nakakaraos din. Si Madima na pahit mo dahil ang suko, mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin, nalulungkot ang damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Sir Jude, tagay kita, Sir Jude. Kahit na malayo kay para ring kapiling ka, mahal. Ma'am Helen Grace, good morning. Kumusta ka? Sa aga pa di matagay kita. Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Pwerte yung tabi, Sir Jude, pag-aro ka ng marano-rano rin. Nakukurukan ka tapos nagtatagay-tagay ka mo. Ang pulutan mo so kinilaw na bulinaw. Pwerte. Padingyo na. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Sa aga pa rin, paiton ta. Kahit na malayo kay para ring kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Ang Kasimlos, good morning tabi. Kumusta ka, aking mahal? Iugon mo. Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din. Sa aga pa rin. Daman kita sa aga. Tanganing okay nening sa tuyang aluna. Ha? Pigbe-break in ko na. Mapapalaban kita sa aga kini. Yo. Oy, mga tugang, 6 minutos na sa natabi bago mag alas 9. Pundon tanay nito makasupugo na. Sabi ni Mading Juna, dahil ka man baga ngaya pa din supog, paita sa na, biyo-biyo Hiling madihon kong ini. Hiling mo na madihon ko ini. Pira pa daw na madihon ko nga ro kini. Yo, anon tanay ni, i-break in tanata. Iyo man sana, ang hanap. Aning sa Sabado. Biyo-biyo na. Yo. Sa aga, Sabado baga. Ano yung sinabi ko? O sa aga nga ni Sabado naman tayo. Sige, huli na kita.
When I feel the world's gonna melt, and I need you so bad, and I don't know where you are, I cry. Makaka-copyright kita kani. These tears, makaka-copyright kita kani. Rimatin. On our own, have been so far. So did the moon, when it counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone, some have left me alone, but I started this way before. They made me blue. Ma'am Ambi, all along, been so long, there's nothing done in my life that's sweet and true. I can count on you. Lunch, duman na kita lunch. Can I you to be there? No questions in the air, no asking why or where, no looking back. Can on you every time to ease my worried mind. You forever be important to me, my miracle vine. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do, as long as it's close to you. Mga tugang paaram na po kita. Sa aga tabi tinay, mga lunchtime dumana. Invite na kita. Yo. Last 2 minutes na sana, Sir Ma'am Kasim Luz. Maray na aga tabi. Sana nag-enjoy ka mo ha. Atyan tabi, atyan. Sumba tabi dyan sa LGU Malinaw, sa Malinaw Covered Court or kaya Malinaw Auditorium. Alas 5. Tara po sa tuya ni Mayor Shi Peña Capos Bilaw. Libre po. Alas 5. Kita-kits da kita atyan. Yo. Mga tugang sangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, ang MBY Dormitory kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, siyempre kay City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pout and Mayor Shi, thank you sa pangaran man niyan kasumuyang station manager si Maestro nila doon. Paaram na po muna sa indong servidora Sinta Gariparo. Sa Lunes naman kita magaribanan 7 to 9 sa programang Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Dumo! Arigato. Iringat po kita ha! Bye-bye! Happy weekend po sa Gabos. You forever be important to me, my miracle vine. Oh now I traveled so far, yes I'm back where you are, just me and you. Now and forevermore, as the year go by, I'm beginning to see that
Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Word